Bahay naman namin. Sabihin na lang na dumaan ka lang doon. Di ba? Nasa bahay na lang naman. Oo. So, ayun mga Calabar Cats, nandito na kami sa may tabing dagat. Kasama ko si paring Nico. Yan o. Siya yung lagi nating makakasama na mag-iilaw mga Calabar Cats. So, naantay lang namin mga Calabar Cats na medyo humina yung hangin kasi medyo mahangin pa. Pwede mo. Ganun pala kapindi pala yan. So ayun mga Calabar Cats, gabi na kaya lalabas na yung mga vampira.
Calabricads, ang laki ng huli natin ulit. Laki na naman mga Calabricads. Thanks God na naman. Thanks God na naman sa blessings. Ito pala si paring Nico, mga Calabricads, yung nakasama natin sa na nag-ilaw. Buhay pa. Yan na yung huli. Yung huli namin ni paring Nico. Ayun, lalabas na. Sus. Wow! Harap pa dito to para makita. Hala. Ayan o. Laki na. Yan yung huli natin na... Anong pangalan ng dok? Dapa. Dapa. Ang tawag naman dyan sa amin dalupani. Yan. So ayun, what's up mga Calabricads? Good morning po sa inyong lahat. Bali, kararating lang natin dito sa bahay ng... Anong oras na ba? Alas 6 na yata. Alas 5. So, ito yung second night ng fishing natin mga Calabricads. So, kasama natin si paring Nico. Hanggang dito na lang mga Calabricads. So, sobrang pasasalamat natin sa Panginoon kasi nakahuli na naman tayo ng malaking isda sa ating second night na fishing. So, hanggang dito na lang mga Calabricads. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good mga Calabricads. See you sa next na vlog ko. Bye bye.